Mga mahal naming lolo at lola, may isang tanong po ako sa inyo ngayong araw. Akala mo ba ligtas lahat ng prutas dahil natural? Maraming senior ang naniniwala na basta prutas, pwede kahit araw-araw. Pero kung kayo po ay may diabetes at mahina na ang kidney, may mga prutas na tahimik na nagpapalala ng inyong kondisyon. Hindi ito biglaan. Hindi agad masakit. Pero unti-unti, tumataas ang asukal, naiipon ang potassium, at napapagod ang bato. At kapag huli na ang lahat, saka lang sinasabi ng doktor, dapat noon pa iniwasan. Ngayong video, hindi kita tatakutin. Hindi rin kita pagbabawalan ng lahat. Ipapaliwanag ko lang ng malinaw kung aling prutas ang dapat iwasan, kung bakit, at kung paano kumain ng mas ligtas. Kung may diabetes plus, mahinang kidney ka, pakinggan mo ito hanggang dulo. Prutas puno, abukado. Maraming lolo at lola ang nagsasabi sa doktor, "Dok, healthy fat naman po ang abukado. Mabuti po yan sa kalusugan, di ba?" Tama po iyon. May healthy fat ang abukado. Nakakatulong sa pakiramdam na busog at mabuti sa puso. Ngunit mahalagang tandaan, hindi angkop ang abukado para sa lahat, lalo na sa may diabetes na may kasabay na mahinang kidney. Ang pangunahing problema ng abukado ay ang napakataas na potassium. Kung malusog ang kidney, nailalabas ang sobrang potassium. Pero kapag mahina na ang kidney, naiiwan at naiipon ang potassium sa katawan na mabigat na gawain para sa bato. Ang pinakamapanganib sa abukado ay ito, tahimik ang pinsala. Maraming pasyente ang kumakain ng abukado dahil iniisip na healthy. Wala namang nararamdamang sakit o pagod, kaya tuloy-tuloy ang pagkain araw-araw o madalas. Ngunit makalipas ang ilang buwan, biglang tumataas ang creatinine sa blood test. Humihina ang paggana ng kidney. Unti-unting nararamdaman ang pagod, ngunit hindi alam ang dahilan. Doon lamang nagugulat ang ilan kapag tinanong ng doktor, "Madalas po ba kayong kumain ng abukado nitong mga nakaraang buwan?" Ang abukado ay prutas na nakakasama ng dahan-dahan. Walang agarang babala, walang ingay. Huwag po kayong mabahala. Hindi naman ipinagbabawal ang abukado habang buhay. Ngunit kung may diabetes at mahina ang kidney, huwag kainin ang abukado ng madalas, huwag kumain ng isang buong piraso, at huwag isipin na ito ay kailangan araw-araw. Ang tamang kaalaman ngayon ay proteksyon ng kidney bago pa mahuli ang lahat. Prutas 2 na dapat iwasan, saging. Maraming lolo at lola ang nagsasabi sa doktor, "Dok, hindi naman ako kumakain ng matatamis. Saging lang po ang kinakain ko araw-araw. Mabuti naman po ang saging, di ba?" Tama po, mabuti ang saging. Ngunit mahalagang tandaan ito. Ang saging ay talagang mabuti lamang para sa may malusog na kidney. Kapag ang isang tao ay may diabetes, may mahina ng kidney, o mataas ang creatinine, hindi naligtas ang saging tulad ng dati. Bakit po ganoon? Una, mataas ang potassium ng saging. Kung malusog ang kidney, nailalabas ang sobrang potassium. Pero kapag mahina na ang kidney, naiipon ito sa dugo na maaaring magdulot ng panghihina, mabilis na tibok ng puso, at minsan ay problema sa ritmo ng puso. Ikalawa, may mataas ding natural na asukal ang saging. Para sa may diabetes, ang pagkain ng saging ay maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar, lalo na kung kakainin ito ng walang kasabay na pagkain o kung buong malaking saging ang kinain. Sa totoong buhay, maraming lolo at lola ang nakakaranas ng ganito. Kumakain ng saging sa umaga para lumakas. Pagsapit ng hapon ay nanghihina, nanginginig, nahihilo. Kapag sinukat ang asukal sa dugo, mataas pala ito. Hindi po ito dahil sa edad, kundi dahil hindi angkop ang prutas sa kalagayan ng katawan.
Huwag po kayong mabahala, hindi naman ipinagbabawal ang saging habang buhay. Ngunit kung may diabetes at mahina ang kidney, huwag kainin ang saging araw-araw. Huwag kumain ng isang buong malaking piraso. At huwag isipin na ang saging ay prutas na kailangan kainin araw-araw. Ang tamang kaalaman ay proteksyon sa kidney, hindi dahilan para matakot sa pagkain. Prutas 3, mangga. Mangga. Isang prutas na pamilyar at masarap, ngunit isa rin sa pinakadelikadong prutas para sa may diabetes, lalo na kung mahina na ang kidney. Maraming lolo at lola ang nagsasabi sa doktor, kaunti lang naman po ang kinain kong mangga, Dok. Wala namang masama, di ba? Ngunit ang problema sa mangga ay hindi lang sa dami, kundi sa bilis ng epekto nito sa katawan. Una, napakataas ng natural na asukal ng mangga. Kapag kinain, ang asukal nito ay mabilis na naa-absorb, kaya biglang tumataas ang blood sugar sa maikling panahon. Ikalawa, para sa may mahina na ang kidney, kapag mabilis tumaas ang blood sugar, napipilitang magtrabaho ng mas mabigat ang kidney upang salain ng dugo. Kapag paulit-ulit itong nangyari, lalo pang napapagod at nasisira ang kidney. Sa totoong buhay, maraming senior ang nakakaranas ng ganito. Kumain ng mangga sa tanghali dahil masarap, pagsapit ng gabi, mataas na ang asukal sa dugo. Nakakaramdam ng pagkabahala at hirap makatulog. Madalas umihi sa gabi. Mas delikado ang sobrang hinog at sobrang tamis na mangga. Habang mas hinog, mas mataas ang asukal at mas malakas ang epekto sa blood sugar. Hindi ibig sabihin nito na bawal na ang mangga habang buhay. Ngunit kung may diabetes at lalo na kung mahina ang kidney, huwag kumain ng mangga ng madalas. Iwasan ang sobrang hinog at matamis na mangga. At huwag gawing pang-araw-araw na dessert ang mangga. Ang tamang kaalaman ay maliit na hakbang para sa mas ligtas na asukal at mas protektadong kidney. Prutas 4, ubas. Mukhang maliit ang ubas, magaan kainin, kaya maraming lolo at lola ang nag-iisip na kaunti lang. Walang problema. Ngunit ang totoo, maliit ang ubas, pero malakas ang tama nito, lalo na sa may diabetes at mahina ang kidney. Bakit delikado ang ubas? Una, mataas ang konsentrasyon ng asukal ng ubas. Ang asukal nito ay masinsin at mabilis ma-absorb, kaya biglang tumataas ang blood sugar matapos kainin. Ikalawa, madaling sumobra ang pagkain ng ubas. Bihirang huminto ang tao sa 1 o 2 piraso. Karaniwan ay isang dakot, tapos susundan pa ng isa. At tandaan po ito, isang dakot lang ng ubas ay parang uminom ng isang baso ng matamis na juice. Ikatlo, mataas din ang potassium ng ubas. Kung malusog ang kidney, na ilalabas ang sobrang potassium. Ngunit, kapag mahina na ang kidney, naiipon ang potassium sa dugo. Kapag mataas ang potassium sa dugo, maaaring maramdaman ang panghihina at mabilis mapagod, palpitations o mabilis na tibok ng puso, pamumulikat o biglang pagigting ng kalamnan, sa malalang kaso, problema sa ritmo ng puso. Ang mapanganib dito ay ang mga sintomas na ito ay madalas na pagkakamalang normal lang dahil sa edad. Mga mahal naming lolo at lola, hindi pang merienda lang ang ubas para sa may diabetes at mahina ang kidney. Hindi po ito bawal habang buhay, ngunit huwag kainin ng madalas, huwag kumain ng padakot, at iwasan kainin kapag walang laman ang tiyan. Ang kaalaman ngayon ay proteksyon laban sa pagod, komplikasyon, at problema sa puso. Prutas 5, langka, jackfruit, durian. Ang langka, jackfruit at durian ay ilan sa mga paboritong prutas ng maraming tao. Mabango, matamis, at talagang nakakatakam kainin. Ngunit mahalagang tandaan ito, mga mahal naming lolo at lola.
Ang mga prutas na ito ay pang-espesyal na okasyon lamang, hindi para kainin araw-araw, lalo na kung may diabetes at mahina ang kidney. Bakit dapat iwasan o limitahan ang mga prutas na ito? Una, napakataas ng asukal ng langka at durian. Kapag kinain, mabilis at matagal na tumataas ang blood sugar na nagdudulot ng pagkapagod, uhaw, at hindi magandang pakiramdam sa katawan. Ikalawa, mabigat ang mga prutas na ito sa tiyan at mahirap tunawin. Kailangan ng katawan ng mas maraming enerhiya para tunawin ang pagkain, kaya ang mga senior ay madaling makaramdam ng kabag, bigat sa tiyan, at hirap matulog. Ikatlo, para sa may mahina ang kidney, kapag patuloy na mataas ang blood sugar, napipilitang magtrabaho ng tuloy-tuloy ang kidney na nagiging sanhi ng mas mabilis na pagkapagod at pagkasira nito. Lalong mapanganib kung kinakain sa gabi, kinakain kasabay ng kanin o iba pang carbohydrates. Walang kontrol sa dami, kain ng kain. Ito ang madalas na nagdudulot ng mataas na blood sugar sa gabi, hirap makatulog at balisa, madalas na pag-ihi sa gabi, kaya napuputol ang tulog. Mga mahal naming lolo at lola, hindi masama ang mga prutas na ito, ngunit kapag maling oras, maling paraan, at maling dami ang pagkain, mas nagiging masama kaysa mabuti. Gawin na lang ang langka at durian bilang bihirang kainin at kaunting tikim para maprotektahan ang asukal sa dugo at makapagpahinga ang kidney. Hingga karaniwang pagkakamali, mga mahal naming lolo at lola, marami pong senior ang nagkakamali pagdating sa pagkain ng prutas. Natural naman yan, Dok. Prutas lang naman. Hindi kindi. Kaunti lang naman ang kinain ko. Mukhang tama ang mga salitang ito, ngunit hindi po ito laging totoo para sa may diabetes at mahina ang kidney. Ang katotohanan ay ito, hindi lahat ng natural ay ligtas sa kasalukuyang kondisyon ng katawan. Ang prutas ay may natural na asukal, potassium, at iba pang sangkap na mahirap iproseso ng mahina na kidney. Kaya ang mahalaga ay hindi kung bawal o hindi, kundi kung paano kumain ng tama. Pakitatandaan po ang 4 na bagay na ito. Uri ng prutas. Hindi pare-pareho ang epekto ng bawat isa. Dami ang sobra ay nagiging delikado. Oras ng pagkain. Mas delikado kapag gabi, kalagayan ng kidney. Kung mahina ang kidney, iba ang dapat kainin. Kapag malinaw ang 4 na ito, mas kampante ang pagkain, mas magaan ang pakiramdam, at mas mababa ang panganib ng komplikasyon. Hindi po natin kailangang matakot sa prutas. Kailangan lang natin itong unawain para maprotektahan ang sarili. Paano kumain ng prutas ng mas ligtas? Kung kayo po ay may diabetes at mahina na ang kidney, ang prutas ay hindi kailangan ng iwasan ng tuluyan, ngunit kailangang kainin sa tamang paraan. Una, isang uri lang ng prutas sa isang araw. Huwag pagsabay-sabayan ang iba't ibang prutas dahil mas nahihirapan ang katawan at ang kidney na iproseso ang mga ito. Ikalawa, maliit na bahagi lamang ang kainin, kahit natural ang prutas. Kapag sobra ang dami, ay nakakapagtaas ng blood sugar at nakakapagod sa kidney. Ikatlo, kainin ang prutas sa umaga o tanghali. Ang pagkain ng prutas sa gabi ay maaaring magdulot ng hirap sa pagtulog at madalas na pag-ihi. Ika-4, huwag gawing juice ang prutas. Ang juice ay mabilis magpataas ng asukal sa dugo na hindi ligtas para sa may diabetes at mahina ang kidney. Ika-5, huwag kumain ng prutas araw-araw. At kung may mga resulta ng laboratory tests, sumunod sa payo ng doktor. Tandaan po, mas mahalaga ang kontrol kaysa sa dami. Mga mahal naming lolo at lola, pakitandaan po, ang isang napakahalagang bagay, hindi po kayo pinaparusahan. Ang pag-iingat sa pagkain ay hindi nangangahulugang mas mahirap ang buhay.
kundi isang paraan para maprotektahan ang kalusugan at mas gumaan ang pakiramdam araw-araw. Ang kaalaman ay hindi takot, kundi proteksyon, kalayaan, kapayapaan ng isip. Hindi po kailangang iwasan ang lahat. Ang mahalaga ay unawain ang sariling katawan, kung ano ang kaya nito at kung ano ang dapat iwasan. Ang bawat maliit na pagbabago ngayon, kaunting bawas, mas tamang pagpili, ay nagbibigay ng pahinga sa kidney. Maniwala po kayo, ang isang maliit na pagbabago ngayon ay maaaring makaiwas sa dialysis sa hinaharap. Alagaan po ninyo ang sarili ng may kaalaman, malasakit at pagmamahal. Kung nakatulong ang video na ito, mag-comment ng 1 kung may diabetes o kidney problem. Mag-comment ng kung may tanong, babasahin ni Doc. Mag-subscribe sa Buhay Malusog, Senior PH. I-share ito sa kapwa lolo at lola. Baka ito na ang video na magliligtas sa kanila sa maling pagkain. Maraming salamat po. Ingat palagi.